Hello, what's up mga idol? So namasyal po kami dito sa Lakay Ago, dito sa may Agoo, La Union. Ayan, Lakay Ago. Kitang-kita nyo naman po yung pangalan niyang Lakay Ago. Ayan, naglalakad sila. Ayan, si John Delvin. Oo, pogi daw siya. Oo, kala mo maraming pera. May dala pa siyang wallet. Oh. Ayan po yung restaurant nila. O si John Hayden. Ayan. Habang iniintay po namin ang aming order, upo lang muna kami dyan. Ayan po ang aking panganay at ang aking bunso. Ayan po si John Marek yan. Yung nasa kaliwa, yung Hobbit House. Ayan po yung kapaligiran. Habang inaintay nga namin yung order namin, yun, namasyal muna kami at nagpalipad ako ng drone. So, tignan muna natin yung kagandahan ng Lakay Ago. Ayan, palusot shots. Palusot shots. Ayan po yung kabuuan ng Lakay Ago. Top view. Ayan po yung magnanay. Dito na po yung order namin. Umorder kami ng boneless crispy pata. Tsaka kare-kare bagnet. Ayan o, kitang-kita naman, di ba ang sarap? Siyempre, hindi mawawala yung pansit. Favorite yan ni Madam May. Ayan. So ako naman, bumili ako ng buko juice at kinain ko na yung laman. Sige, ngal-ngal. Ayan, so busog na kami. Babay na po. Bye!